Tanggal na pala. Natanggal na pala guys. Sa bigat ng karga guys, yan, parang kinain. Guys, good morning. Yung magiging vlog natin sa araw na ito is i-share ko sa inyo kung paano magpalit ng electric pump at saka idler arm sa Suzuki Multicab 12 valve. So ito yung binili natin na ating ipapalit doon sa nasirang pisa ng Multicab. So ang nabayad natin is 2,180. Ito yung mga item, idler arm at saka electric pump. So magpapalit na tayo ng electric fuel pump at saka idler arm ng Multicab. GoPro, stop recording. Tinatanggal na yung idler sa ilalim. Inuna yung idler guys. Napupo. Napakatigas pala. Mahina na yung headlight natin kaya sinuportahan ng auxiliary light. Tanggal na pala. Natanggal na pala guys. Sa bigat ng karga guys, yan, parang kinain. Kinain, natata. Kung sa Bisaya pa, natata ba? Sakto? Sakto. Pump na iman at mabilin. Siguro sila yung mekaniko. Ligid. Kuara na ada 15 tahun kan. Ikaw nung nubila daw. Oh, ligid. Alam ka daw. Wangi. Wangi to. Itu padulong daw. Apa yung Itu padulong daw. Kasi mo bira oh. Ana-ana. Ibalik inay dong. Ge. Hop. Patag ba? Tuwag keraan magbalik. Hingga na dong. Ori dali kay madaot. Taguan na dong silba dong kay. Muna paano nagpalit bang ito ba? Pabuhatan ka nagano? Ngayang busing katong gahi dong ba? Kana may pabuhatan oh. Sa ligid ba? Dado na dito Kana mga busing lagi niya. oh. Pabuhatan ba? Birthday mo, Noy? Birthday, Noy? Birthday pala niya. Birthday pala ng kapatid ko. Wala ba kayong pang-birthday dyan? Wala ba kayong pang-birthday? Siguro pwede pa to, Noy ba? Oh, wala na busing lang. Busing rin kulang na. Paano lang to ng busing? Gawa ng busing. Busing. Kahi ba? Yung rubber na matigas, kunat. And hindi man ngayon ang panahon. So, magpapalit na naman siya ng fuel pump. Ayan guys. Saan man nilapit na ito? Kita. Viewers na ito ha. Dia daw. Kara. Kita. Klaro kayo itong dagboy dia. Ay, klaro po na pump. Oh, alay, ituyok lang eh. Kana. Oh, Anong meaning ng mikmaw daw? No? kinik kong amaw. Nagkaroon na ng idea yung viewers natin ha. Kinik kong amaw. Other ano. guys, okay na. Titiranong Multicab, umandar na.
Yun guys, tapos na po tayong magpalit ng idler arm at saka electric fuel pump ng ating multicab guys. Yun po yung may share natin sa araw na ito at yun po yung magiging vlog natin sa araw na ito. At saka huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click nyo na rin yung notification bell para magiging updated kayo sa next video guys. At saka yun, God bless. Thanks for watching. Bye bye. What's up? Bye.